Isang masayang araw sa inyong lahat mga kasolid. At isang masayang araw sa inyo mga kamanoy. Isang masayang araw mga kasolid. Ang episode natin ngayon guys, hindi muna tayo magluluto. Dahil pinapunta tayo ni Boss Manoy dito, siya daw magluluto para sa atin. O siyempre para matikman niya yung laman loob ng manok. Pakita mo yan oh. Uy, sarap yan Boss Manoy. Yan oh, talagang masarap yan. Ito yung pinaka paborito naming kinakain ni cameraman. Siyempre, laman loob ng manok. First time kong makakain yan mga kasolid. At dahil yan kay Boss Manoy. Yun, maraming salamat din po sa kanya kasi nung pumunta po kami sa kanila, pinaglitsyon kami ng buo. Yun, no? Napakasarap po, native pa yun oh. Siyempre. Pagkatapos po panurin yung video na to, lumipat po tayo sa kanila. Paki-subscribe na rin. Yung episode natin ngayon, sponsor ni Ma'am Adelina Yun. Marcial to. Maraming salamat po Ma'am Adelina yun. Marcial. Maraming salamat. Maraming salamat po sa walang sawang sponsor sa amin. Ngayon, simulan ko na yung pagluluto. Ikaw, yung lechon, iikot mo. Siyempre. O tara! Yan, simulan na natin yung pagluluto mga kasolid. Panuorin nyo ito. Unahin natin muna yung bawang. Sobrang easy lang ito. Pero ang lutong ito hindi maiiwan kahit saan luto. Sigurado may mapupulot na naman akong technique sa'yo, Boss siyempre. Manoy. Basta gusto mong maglutong ganito, sabihin mo lang sa akin. Kaagad ipagdadala kita. Amoy pa lang, ulam na, Boss Manoy. Siyempre. Yan, lalagay muna natin yung laman loob ng manok. Yun, Pinakuluan po natin ito sa may luya para mawala yung lansa niya. yung masarap dyan, yung itlog, no? Oo, itlog ni Manoy yan. Yan, siyempre maglalagay na tayo ng toyo. Tapos yung laurel natin. Yan o, ang daming laurel oh. Gagamit na rin tayo ng paminta. Yan. Ayan muna nating sipsipin yung lasa ng laman loob ng manok natin. Balikan natin to mamaya. Mga kasolid. A few moments later. Yan o, ito na siya o. Medyo natuyo na siya. Ngayon, lalagay na natin yung paborito ni cameraman. Ayan o. Yun, no? Nakakagutom Boss Manoy, amoy pa lang. Paglalagay na tayo ng suka. Konti lang. Hindi muna natin hahaluin yan. Balikan natin mamaya. Yan, gagamit tayong pampalasa ngayon dahil may bisita tayo. Konti lang. Yan, oh. Ito na yung pinaka magiging flavor niyan. Yan pala yung sekreto ni Boss Manoy, eh. Coca-Cola. Yung tira dito, iinumin natin mamaya. Kalahati lang. Hindi na tayo gagamit ng tubig. Ito na yung pinakatubig. At hindi na rin tayo gagamit ng asukal dahil matamis na to. Yan pala yung sekreto mo, Boss Manoy. Yan, pwede na yan. Yun, no? Hintayin na lang nating matuyo yan. Pag natuyo yan, luto na sigurado. Gagayain ko yan, Boss Manoy. Oo, syempre. Basta sabihin mo, pagdadala kita. Bumubula-bula pa, oh. Oo, syempre, yung acid. So yun mga kasolid, habang nagluluto si Boss Manoy, iikutin muna natin yung ating lechon. Ayun, oh. Yan ang original potok-batok ni Boss Manoy Mukbang. Yan, ito na siya, oh. Natuyo na siya, oh. Nagmamantika na, oh. Bango. Yan, oh. Yung lechon, luto na ba? I-check natin, Boss Manoy. Baka hindi pa yan, ha? Ito, luto na to, pwede na to. Lechon na lang yung hintayin natin yan. Yan, luto na ang ating spicy adobong tuyo with Coca-Cola, laman loob ng manok. Sarap. Siyempre, meron tayong bisita. Meron tayong lechon, no? Pinagluto tayo ng Sarap. lechon, no? Oo. Kaya maraming salamat po kay Ma'am Adelina Marcial. Thank you po. Yung sponsor po niya ito. Buti na lang may nag-sponsor pa sa atin, Oo, no? Manoy. Siyempre, bago natin titirahin yan, dadasal muna tayo. Kahit bawal sa akin ito dahil dinala ng kaibigan natin,
Tsaka first time ko makakain nito Manoy. Kaya nga pinagluto ko. Makakatikim na rin ako nito. Oo. Sarap bata to eh. Tirahin mo na. Tirahin ko na talaga. Mm. Kain po tayo mga kamanoy. Kain po tayo mga kasolid. Simulit na madali. Hmm. Nakalimutan ko yung sausawan. Pwede na yan, no? Pwede yan. Ay po, Ma'am Adelina Marshall. Sige. No. Ang paborito. Sarap. Yan pagkatapos nyo pong panoorin ito, lumipat po kayo kay Kitchen TV. Doon po makikita nyo yung linichon namin. Nasa description naman po yung link nila. Sarap Manoy. Ayun. Mabubusog na naman tayo ni Mama Delina. Bigyan natin yung bata. Oh. Baka magsumbong niya sa nanay niya. Mm. Hindi yung binigyan. Hindi ako inaabutan na. Sarap talaga ito. Walang kakupas, oh. Sarap ng niluto mo Boss Manoy. Yun oh. May itlog pa oh. Maglalaway na naman si Mrs. mo yan. Maglalaway na naman si Mrs. Kitchen yan. Pagdala mo kaya ang sitlog. Mga nga ito. Kain po tayo. Mainit. Nakalimutan natin yung sausawan. Okay lang pala kahit walang sausawan, malasa naman po eh. Muna mo. Kain po. Oh, sa'yo yung cholesterol. Para may blood ka. Walang kakupas-kupas talaga yung lutong adobo. With Coca-Cola. Yung nagpasarap dyan yung Coca-Cola. Sabayin mo pa na sili oh. Yung bata, oh, baka gusto nyo ito. Bigyan mo. Sarap yung itlog na yan. Nagustuhan nga naman. Kadami yung itlog mo niyan. Sa susunod magluluto tayo nito. Gagahin natin yung niluto ni Manoy. Pagdadala ko kayo. Maraming salamat po, Ma'am Adelina Marshall. Talagang solid supporter Oo, natin man. si Mama Delina. Isipin mo halos Ang taon nga, Manoy. isang taon na nagpapadala sa atin. Magto 2 years na. Malapit na. Ingat po kayo palagi dyan. O bahala na. 3 araw. Bali 2 araw lang pala kasi kumain tayo ng lechon sa inyo eh. Bahala na bukas. Yung kanin natin, Manoy. Oo, hindi din si camera na. Si camera na, paborito nyo. Siyempre, bibigyan ko rin siya. Nanginginig-nginig pa. Grabe, Boss Manoy. Wala akong masabi. Sarap. Marami tayong bisita. Parang ayaw ko na. Ayaw mo na tumigil. Ayaw ko na tumigil. Mas bonito Boss Manoy. Oh.
nagmamadali po kasi medyo nabuguto na talaga. Hindi kami nag-almusal para talagang pag kinain namin to talagang pasok na pasok. Sob na sob. Ito po yung guya, pinakamatalis ng manok ko. Dito nakalagay yung itlog. Malasa siya, no? And try mo yan. Malambot. Sumunin, andito na ako. Sasabihin mo rin ng Coca-Cola. Sarap mo? Buti nagdala ka. Yun, may nagkadagdag ng flavor niyan. Sa bagay, Coke naman pala yung ano niya. Baka may gusto kang sabihin sa mga kamanoy natin. Yung channel ba, gusto mong pa-support? So yun mga kamanoy, maraming salamat po sa mga sumuporta sa Our Kitchen TV. At patuloy pa pong nadadagdagan ng aking subscriber dahil po sa Manoy Mukbang. Maraming salamat po. Sana po patuloy nating suportahan. Yun. Our Kitchen. Marami pa kayong makikitang masarap na luto niya. Yun. At marami pa kayong beses na magsama-sama kami, makikita nyo kami. At marami pa po kaming kakainin ng putok-patok. Kain po tayo, mamadili na. Dito lang pala, mapupulog na tayo. Nakatago yung ibang itlog, oh. Hindi. Tira natin si ano, misis niya, yan. Lalagay natin sa baso mamaya para matikman niya. Yun, no? Para hindi naman Baka di na tayo papuntahan doon. Saka welcome na welcome kayo doon, Boss Manoy. Siyempre, alam mo naman, napakabuti yung tao. Siyempre, welcome din kami dito sa inyo dito. Kailangan tayo tulungan. Tulungan na pataas, hindi pababa. Saka kung nagtataka kayo Kamanoy kung bakit hindi ko kasama si Mrs. Siya yung nagbabantay ng bata. Pero sasama din siya balang araw. Kailangan pupuntahin nyo yung episode namin sa kanila. Yung nag-lechon kami, magkikita nyo yung si miss niya. Malakas din kumain. Grabe yung lechon na yun, Boss Manoy. Masarap. Native kasi. Lechon native, panoorin niyo po sa Our Kitchen TV. Nandun po sila. Tirahin niyo pa to. Okay, try natin yan. Yan, buti na lang dumating ka. Nagdala ka ng Coke. Tagal na akong hindi nakakainom ng Coca-Cola. Kahit bawal sa akin, talagang iinom ako. natin naman. Madalang lang naman. Yan o, tikman mo. Napakasarap niyan. First time po to, first time. Kasi kung hindi natin pagdadala, baka hindi ka na pauwi. Mabait naman yan. Mabait yun. Mabait siya. Sobra. Napakabuti po nila. Tataw po, Albert, lalo. Yun! Ay! Sa susunod kailangan andito ka na. Solid supporter po natin yun. Tsaka kay Our Kitchen TV. Galing po sa kanya. So yun mga kasolid, sobrang busog ko at first time ko nakakain ito. Yung pangalan kasi nito, no? Laman loob ng manok. Yung laman loob ng manoy, loob ng manoy, loob ng manoy. At meron Siyempre, para sa kanya yan. magdadala daw siya ni Boss Manoy. So yun, sana nag-enjoy po kayo sa aming masayang mukbangan ngayon. At sa susunod po, abangan nyo na naman sila sa ating masayang episode. Maraming salamat po. God bless po.